Hello mga kabib, andito po tayo ngayon sa labas. Anyway, yung sitwasyon ngayon sa North, napakalakas ng snowstorm. So, magpipick up ako sa anak ko, napakita ko lang sa inyo paano siya kalakas at kilang snow sa paligid. So, okay. See, mamaya na lang po at saka pakita ko lang po sa inyo yung sitwasyon. Sobrang lakas po talaga. Kung nakikita nyo po, siya, lakas ng hangin, tapos yung snow niya napakaliit ng mga snow, tapos lang po talaga, sobrang lakas kung sa hangin po. So, kabib, andito na po pala tayo sa school kung saan nag-aaral ang aking anak. So, hintayin lang po natin siya. She's coming. Ugly. Say hi. Ang lakas mga kabib, sobra. We are home. Super daming snow yung surroundings. Yan. Bye-bye.